Hi, this is Marty once again and welcome to my channel. The God Save the Queen plot was a planned coup in November of 1986 by Minister of National Defense Juan Ponce Enrile and the Reform the Armed Forces movement, a dissident faction within the Armed Forces of the Philippines, to overthrow President Corazon Aquino, whom it helped install during the People Power Revolution 9 months before. If you are new to my YouTube channel, please don't forget to like, comment, and subscribe. At para updated kayo sa mga susunod kong videos, please click the bell notification below. At sana po, don't skip the ads and please watch until the end of my video. Gayunpaman, ang pagtatanghal ng kudeta ay naantala at tuluyang nahinto ng mga maniobra sa loob ng Armed Forces of the Philippines sa pangunguna ni Chief of Staff General Fidel Ramos bago pa man magpaputok ng baril. Dahil dito si Enrile ay pinatalsik ni Aquino sa kanyang gabinete. Ang kudeta kasama ang isa pa noong July of 1987 ay ang tanging mga pagtatangka laban kay Aquino sa kabuwang siyam na natuklasan bago ito maisakatuparan. Ito rin ay minarkahan ang simula ng paghiwalay ng RAM kay Aquino na nagtapos sa August of 1987 na pagtatangkang kudeta ng Pilipinas laban sa kanya. Ang Reform the Armed Forces Movement o RAM ay isang grupo ng mga dissident na sundalo at opisyal ng Armed Forces of the Philippines na nabuo sa mga huling taon ng diktatura ni Pangulong Ferdinand Marcos. Noong 1986, ang ilan sa mga opisyal na ito sa pamumuno ni Colonel Gringo Honasan at Defense Minister Juan Ponce Enrile ay naglunsad ng isang bigong kudeta laban kay Marcos at kalaunan ay sinamahan ng Armed Forces of the Philippines Vice Chief of Staff General Fidel Ramos na nag-udyok sa malaking bilang ng mga sibilyan na magtangkap para pigilan si Marcos na lipunin ang mga rebelding RAM. Sa kalaunan ay bumagsak ito sa People Power Revolution na nagtapos sa diktaturang Marcos at pinilit siyang ipatapon na pinalitan siya ng kanyang karibal sa electoral na si Corazon Aquino. Gayunpaman, ang relasyon ng RAM sa bagong Pangulo ay unti-unting lumala. Pangunahin dahil sa matigas na paninindigan nito sa mga negosasyon sa paraan ng pagkakasundo ng kanyang gobyerno sa komunistang insurhensya at ang di umano'y presensya ng mga makakaliwang opisyal sa kabinete ni Aquino na si Joker Arroyo, ang Executive Secretary, Aquilino Pimentel Jr., Local Government Minister, Augusto Sanchez, Labor Minister, at Ernesto Masida, Natural Resources Minister. Sina Arroyo, Pimentel at Sanchez ay inakusahan ng militar na may kaugnayan sa Communist Party of the Philippines, habang si Maseda ay inakusahan ng katiwalian sa kanyang paghawak sa industriya ng pagtutruso. Enrile whom Aquino retained as Minister of Defense at ang RAM ay nagkimkim din ng sama ng loob sa kanilang pag-sideline ni Aquino pagkatapos ng revolusyon. Gayon din, ang ugnayan ni Enrile kay Aquino ay lalong sumama dahil sa kanyang pampublikong pagpuna kay Aquino sa di umano'y pagtataksil nito sa people power na pag-aalsa at ang kanyang diskarte sa komunistang insurhensya. Ang kanyang pagsasama sa isang Marcos loyalist cabinet na iniharap sa Manila Hotel Siege noong July 1986 na tinanggihan niya, at ang paraan kung paano niya inunahan si Aquino sa pagbibigay ng blangkong amnestiya sa mga sundalong sangkot sa naging unang pagtatangka ng kudeta laban sa kanyang gobyerno.
The lax manner in which the Aquino government handled the coup, along with its failure to investigate Ram and Enrile for its contacts with Marcos loyalist officials who staged the coup, appeared to convince Ram and Enrile that they could launch another move against Aquino with impunity. Sa panahong yon, nakipagbuno rin ang gobyernong Aquino sa iba pang mga isyu tulad ng paglikha ng bagong konstitusyon at ang muling pag-uusap ng bilyon-bilyong dolyar ng utang na naipon ng rehimeng Marcos. Enrile was subsequently elected to the Philippine Senate in 1987 as one of only two minority members of the chamber and became a staunch critic of the Aquino administration. Of the cabinet officials targeted by Ram, both Sanchez and Arroyo were later removed from office in what was seen as a move to placate the military, while Pimentel and Masida resigned to successfully run for the Senate along with Sanchez, who lost. Sa kabila ng pagkakasangkot ng mga politikong naugnay kay Marcos sa kudeta, ang kanyang partidong pampolitika, ang kilusang bagong lipunan, ay itinanggi ang pagkakasangkot sa pakana, where Secretary General Salvador Botanico called the accusations part of a disinformation campaign on factional struggles within the military. Para sa kanilang papel sa kudeta, ang mga pinuno ng RAM ay muling itinalaga sa mga posisyon sa labas ng Maynila na nagbibigay daan sa kanila na mag-recruit ng mga tagasunod para sa kanilang susunod na pagtatangka ng kudeta noong August of 1987. Kapunan was sent to the Philippine Military Academy in Baguio as an instructor, where he began teaching cadets in support of RAM objectives, while Hunasan was transferred to Fort Magsaysay in Nueva Ecija, 200 kilometers north of Manila, where he trained and instructed the 1st Scout Ranger Regiment of the Philippine Army of the Philippine Army Special Forces in conjunction in his rebellion against Aquino. Thank you very much for watching. And according to Duchess Meghan, you make a choice. Continue living your life feeling muddled in this abyss of self-misunderstanding, or you find your identity independent of it. You draw your own box.